Bagong gym ng Paaralan sa may Balungao, itinatayo na. Para sa detalye, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Kasalukuyang isinasagawa ang pagpapatayo ng bagong multipurpose gymnasium ng San Joaquin Integrated School sa Balungao, Pangasinan. Naihanda na ang pundasyon at nakaposisyon na ang mga poste na pagkakabitan ng bubong ng naturang gymnasium. Ayon sa pamunuan ng Paaralan, ang gusali ay magsisilbing lugar para sa mga aktibidad ng mga estudyante, guro at mga magulang. Matatanda ang isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa bagong gusali noong Agosto. Kasama ang mga paaralan sa barangay San Raimundo at San Joaquin na inaasahang matatapos nitong taon. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan. Ito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.